Assalamualaikum, Dok. Waalaikumsalam. Sudkaw. Dok, sungko sana magpa-check up. Kunin pa-check up mo. Aon kasi, Dok, pag nanamon ko. Na, kaya na naman mo rin paglasan niya. Di why, Dok? Assuming kasi ikaw. Okay, bago ko miyari, kimaunda kawaway niyo. Why roon, Dok? Ang kansay sa babay sungad mo. Okay. Ubo ka. Nakasobra sabihin pag-ubo mo. Taka-ubo ka. Now, no? On complain. Okay, mag-take ko ubat. Inumon mo 3 times a day. Pagkakaroon mo yung Coke Hiwanduyan. Pokemon doyan, patayin mo sana ko, Dok. Charot lang. Okay, next. Ligot ka. Makapila, Dok, lemihot. Ligot ka. Minsan pila din kaya mong maligot. Okay. Okay. Aray, nahilo ako, Dok. Nahilo ka. Guard! Dahan nyo ini pa mental hospital! Punta niya ako daw pa mental hospital, Dok. Dupang kasi kaw. Lasa, kumon kita. Sung lasa. Hauning kawayan mo, Lasa. Okay lang, minsan ako na Lasa. O sige, ole-ole na lang kita. Hala, ole-ole. Ayaw dito, Lasa. Kakitaan kasi ako sin mga amaon ko. Ang pamahilig talaga sila mag-code dito, ole-ole, Lasa. Ayaw. Haduking na lang, Lasa. Sige, Jollibee na lang kita. Hala, Lasa. Actually, bukod na talaga akong mahilig sa Jollibee. Duking na lang, ma'am. Simple-simple siya, Lasa. Okay. Haduking na lang, Lasa. O sige. Pakidlangit na lang kita dito sa Santa Barbara. Matod mga miguring, pastil, iwan Junay, malara. Masarap pag ko dito. Hala, Lasa. Bukod na to ako mahilig Lara. Mabuka ko almurar na sun, Lasa. Ayaw na. Duking na lang. Na, Lasa? Di ko kaya nga tabang huning kabayaan mo. Ikaw ba, Lasa? Okay lang. Okay lang minsan, how no? Ayaw sa dyan mga biyanggit mo yan to. Okay lang. McDo na lang. Hala. Diet ako, Lasa. Duking na lang. Love life na lang. Kahit pastil-pastil lang yung kaunong tama. Matod bang sa tan dito magkaon, Lasa? Ha, love life? Lasa, pa mga auntie ko, mga lasya ako, daran magkaon dito. Uy, na dukaing. Asal na dyan sa Lasa, basta pagkakaunan matod na dyan tao. Kaya nga, takad, Garden Orchid Hotel na lang kita. Ha? Mag-check-in? Halabi na lang kita, Lasa. On dito restaurant na ground floor pagkakaunan. Ang katyo din tao. Sorry.